kahigala! So today is gala na naman kami ni Banana, no? Ang aming kaganapan is kakain kami ng lunch doon sa Grass Rope. Tignan namin doon kung maganda ba. First time pa namin makapunta sa Grass Rope. Maybe I should put groceries into the GPS. I think that's a better if we're going the right way. We don't know where the fuck we are. Nasa Grass Rope na kami mga kahigala, so magtingin-tingin lang muna kami kung saan kami mag-park, no? Kay medyo marami na namang tao dito. Famous kasi ito na restaurant, di ko alam kung maganda ba kung ano, di ba? So marami din nag-cycling na nag-stop dito, siguro magkape-kape. Ayan. Maganda ang Grass Rope sa labas, pero sa loob di ko alam. Tignan natin. Balik kami mga kahigala kung saan kami nag-park. Kay nakalimutan na naman niya ang mast. Hay, kahapon nakalimutan din niya. Doon kami sa supermarket. Buti at hindi siya sinita ba. Ay. Papasok na kami mga kahigala. Happy New Year sa inyo lahat dyan. O yan, ang Grass Rope Restaurant. O sign daw bago papasok. Yan na si Banana. Nagtingin-tingin na kung saan kami uupo. Oy, ang dami mang tao. Yan o. Kahit sa labas marami ding tao. Yan o. Ito pa. O. Marami ding naglalaro ng mga bata. 'Di ba? O yan ang rope na grass. Tapos may ano pa nila, grass pa din dito, oh. Yan. 'Di ba ang ganda? Si Banana naglibot-libot mga kahigala ba, nagtingin-tingin. Kasi nga first time pa namin nakapunta dito. Ang saya-saya. Nakakita na kaming maupuan pero si Banana nasa labas pa, nagtingin-tingin pa din siya ba. So nag-order na kami mga kahigala, waiting na lang kami. So medyo may kamahalan din ang kanilang pagkain. Oy, dumating na ang aking tea, ang kay Banana, di pa dumating ang kanyang cappuccino. Pumunta lang kami dito sa Grass Rope para uminom ng kape. Well, we've come to Grass Roof. Very nice setting. I think we'd have to wait at least 2 hours for a meal here, and it's only breakfast and pizza. Kahit nga yung kape mga kahigala ang tagal, almost 1 hour. Ano pa kaya kung food na in-order namin? So lipat na lang kami sa ibang lugar. I mean, ibang restaurant. Pag maubos na tong kape ni Banana, alis na kami. Palabas na kami sa Grass Rope mga kahigala, and then ang mga tao isig abot na din. Maaga pa kasi, wala pang 12 noon. Maghanap muna kami ngayon ng ano, magkainan namin ng lunch. Hanap-hanap muna kami. Yeah, Ang daming tao. I'm just taking her for a cheap hot dog, okay? That's all I'm doing, a cheap hot dog. 10:30 na, punta kami sa Sibyo. See if Barnacle is open, honey. I don't know. Because maybe they only open at 1 or 12 or 3. Pero Diyos ko, sana hindi maraming tao doon. Kaya nagutom na din kami kasi hindi kami na breakfast. Si Banana lang pala kumain lang siya ng bread. What's this? Hindi ko alam. I don't know what's that. Maraming tao. Ay, restaurant also. Seaview 5 kilometer. Ish, marami pa ring tao. Yan na ang Barnacles. So do we go? Yeah, we will try. No dogs allowed. There's a dog. You're my dog. I don't know if you can park here. I don't know. Pwede pala makapark dito. Tignan natin, baka maraming tao sa loob. Ito ang mukha papasok sa Barnacles Restaurant. Nauuna na si Banana. Diyan banda mga kahigala, maraming tao. So waiting kami na pupunta ang waitress dito. Yan marami silang tanim din na succulent. Succulent or chocolate. Tingnan nyo din ang aking likod. Marami ding nakaupo. Yan na. Mag-order na kami ngayon. Waiting na lang kami sa aming food na
Gi-order. Charot, gi-order ko na. Si Banana is waiting. Dumating na ang aming food, yan sa akin, oh, fish, and then kay Banana, di ko alam, ang inside is beef. Parang looks yummy. I lost lunch for 2021. Mahangin mga kahigalan din, baka matapon yung ano ko ba, camera. Malapit kasi sa ano, dagat, oh. Diyan ko nilagay. Kain muna kami mga kahigala. Kain-kain muna. Kita foto dulu kan? Kam. Ini foto kita. Oi. Ini benda. Itu ada ice cream ada. Dan. Tingin-tingin muna kami sa dagat mga kahigala bago magbayad kay busog-lusog pa. Thank you Lord. Waiting pa si Banana, nagkwenta pa kung magkano ang aming babayaran. So yan na, nasa labas na kami. Kuha muna ng video saglit kung ano ang forma sa labas ng Barnacles. Oh. Ano masasabi mo about sa pagkain natin? Charot. I'm trying to drive my car, but I'm going to give you a rundown on the food. My savory pancake was delicious. Mom's fish was so-so. Not great, okay, but then I wasn't in the mood for fish today. But the Barnacle restaurant, nice surprise. The setting, beautiful. And like I said, the food, delish. Nag-stop kami dito kay magkain kami ng ice cream, no? Mag-try si Banana dito pero ako nakatry na one time kay pumunta kami sa aking mga kaibigan dito ba nag-ice cream kami. So pangalawang punta ko na dito. Marami ding tao. Oo, tingnan nyo. Diyos ko, marami sigurong pera ang mga tao. Papasok na tayo sa loob. Oh my God! Marami ding tao na kapila. Oh lala! Waiting. Yan na ang aking ice cream. At kay Banana din, oh, may nuts ang top. Pauwi na kami mga kahigala. The next day. Pupunta na naman kami sa restaurant. Si Banana, oh, naka-green. Green over the ocean. Ako naka-black and white, of course, kay paborito na ako na kulay. Ang aming kasama doon sa restaurant, si Gina at Tony. Seems usual. Tahimik ng daan. Himala, may himala. Malapit lang sa aming tinitirahan ang restaurant na punta namin ni Banana. Naka-reserve na daw ng table si Tony kaninang umaga. So okay lang kung maliit kami, no? Si Gina at Tony is papunta pa lang. So mag-wait na lang kami doon sa restaurant. Dito na kami. Ang pangalan na area pala dito is Sunridge Village. Yan. Ito ang kanila little na mall. Hindi naman ito matawag na mall. Diyan pala kami sa this one. Yan. This one. Oh, and this one si Banana. Oh lala. Maaga pa naman. So daan muna kami dito. Taya muna daw kami ng luto.
First time pa namin to magtaya, nagbabasakali ba? Baka naman. Tapos na kami tumaya ng luto, so nandito na kami sa restaurant. O yan ang mukha ng this one. O, papasok na si Banana Ulala. Tapos ito ang loob. Marami ding tao. Waiting na lang kami kay Gina. Papunta na daw sila dito mga 5 minutes. Napansin nyo ba mga kahigala na hindi namamansin si Banana? Kasi busy siya sa pag-grade ba? Kasi hindi namin alam talaga kung paano nagpataka rami og pili og numero. Binyagan natin yan! Ha? Order mo na si Banana sa kanyang mainom at ako ito ang akin sa Bana Ulala. Yan si Kang Higala is parang juice yan sa kanya, watermelon. Si Banana lang na late og order. Nag-order na lang din kami ng aming makakain, no? So waiting and waiting while si Galang Gina yan, no? Nag-chika-chika.com. Tagal din kami naghintay. Oy, nasaan ba yung pagkain? 1 hour later. Kanila pang food ang dumating, yung sa amin. Mamaya pa siguro yun. Kain tayo mga kahigala. Yan na, gipanggutom na. Kailang oras din kami naghihintay. Yan na, si Banana Ulala. Naglisod ko og kuha og video. Yan, ang akong kamay sa lipod. Natagalan sila sa pagbigay ng aming mga food dahil marami silang bisita. Oo, nagsunod-sunod na ba? Pero okay lang. Hello! Thank you Lord! Busog-busog! Sweet na naman kami. Yan lang. Di ko alam anong pangalan to. Basta sweet. Thank you so much! Thank you. Happy New Year! Again. So. Yeah, I told you. Check out that Suzu. Uwi na kami ha? Got glasses? Ito ang daanan pa uwi sa amin. So malapit na kami no, mga 1 minutes na siguro. Nasa bahay na. So yan lang ang aming ma-shared ni Banana Ulala. Happy New Year sa lahat mga kaigalaan. And thank you Gina Anthony. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Babush! Chup chup chup! O yan na, sa bahay na kami.